Hello guys! I'm so happy kasi mag-unbox tayo! Wow! Wow! So yun, mag-unbox tayo ng mag-unbox ako ng Maono DGM20. Let's go! Huh?
Wow! Ang ganda niya. Ang ganda niya. I love it. I love it so much. Oh my gosh. Balik na natin to. Hi guys! So, this is the sound of Maono DGM20. Hello, hello, 1, 2, 3. Hello, hello, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Meron siyang wheel for gain. Ayan. Malakasan ko na ang aking boses. Naririnig niyo na ulit ako! So, ayun, guys. I'm so happy. Ito na yung sound niya. Yan na siya. Tapos yung ano niya, RGB lights. Ayan. Iba-ibang kulay siya. Mamili na lang kayo kung ano yung gusto nyo.
Meron yung gradient, papalit-palit ng color. Pero ako, gusto ko to. Parang purple to pink. Ganon. So, kasi ng purple, lavender, or pink. Ito, pink. So, cute. Tapos, meron ding option dito para ma-mute. Ayan. Hello, naririnig na ulit ako kasi inon ko na. Hindi na siya naka-mute. Meron siyang ilaw dito, makikita niyo. May noise cancellation siya kapag blue. Kapag wala, ayan, color green. Walang noise cancellation. And then, green. Yan. Yun. Kita nyo na? Kita nyo na? Kita nyo na. So, yun. Kung gusto nyong mapanood yung mga live streams ko, follow nyo ako sa Twitch and TikTok. And dito din sa YouTube, nagla-live stream ako. So, ayun lang. Follow nyo ako kung gusto nyo lang naman ako mapanood maglaro. And, yun. Mag-live. Habang naglalaro, malamang. Ano ba? So, yun. Thank you so much. Thank you so much for watching. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. So, ayun na nga po. DGM20. Parang sa radyo. Pero yun. Mic check. 1, 2, 3. Hello, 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 what's up, Mecarii. So, ayan, guys. Yun. Thank you so much for watching. So, yun, guys. So, yun, guys. Follow nyo pala ako. Follow nyo pala ako sa Twitch, TikTok. Follow nyo pala ako sa